once again. Mega shout out everyone! This is Alang Maarte with I and Isa Dulo at tayo ay gagawa ng fresh juice at ang ating unang ipipresent sa ating immunity boosting beverages to drink ay ang carrot, oranges, and green apple. So chinap ko na siya ng maliliit. So samahan niyo ako kung paano gumawa ng immunity boosting juice para sa ating kagandahan. Bonggang kagandahan, di ba? At kaartehan. Aartehan natin to mga beverages. Okay, so I'm using this personal blender na nabili natin. So maliit lang siya. So ayan, bago tayo mag-start, let me wear the gloves. So mag-gloves tayo, no? So ayan guys, ilalagay natin yung ating mga fresh juice. Fresh na fruits. So, hahati natin ito sa dalawa. Hindi pwede marami. Okay? Kasi nahulog. So, kinat ko na rin siya. So, ang ating kinat na ito ay hahati natin sa dalawang. Lalagay na ito. So, mag-set aside natin. So, meron tayong dalawang juice. So, lagyan natin ng I'm using honey. Ito lang natin. Ito na siya. Okay, ito na. Hindi kasi ako mahilig sa matamis. So, I think enough na yung konti ng honey. Kasi medyo natatamisan din ako sa honey. Okay. So, I'm taking 330 ml na water. So, isang inuman talaga. So, ayan guys, ang ating energy drink ni Alan Maarte. So, let me blend first this one. Just need to remove the gloves. Kaya masarap. Lagyan natin ng gusto. So, set aside muna natin ito. Let us cover this one. Okay? So, ito guys. Ilalagay na natin sa ating magic blender na talagang very useful gamitin at very easy to use. So, ayan. Yan, tapos na ang ating, ay meron pa siya, medyo nakita ko pa parang buo-buo pa. So meron na tayong fruit juice, okay? So ayan, meron na tayong isang fruit juice. O diba, nakakaloka, meron ng juice si Alan Maarte. So, let's remove and then place it to another one. So, cover na natin dito muna to. So, meron na tayo isang nagawang juice. So, let's do it another one for this.
This one is very, very good. Very handy gamitin. Siyempre, kailangan natin ng juice. Okay, I'm done na. You know guys, I love this blender na. Talagang very, very affordable. It costs only 600 SR. Tapos may tatlo siyang bottle na available. So, yung dalawa may cover. So, yung isa, syempre, yung panglagay dito. So, pwede mo siya i-transfer dito. So, guys, thank you so much for watching Alan Maarte sa pag-blend ng kanyang fresh na juice. So, titikman na natin ang ating juice. Ha? Paano uminom ng may kaartehan? Ganito lang, guys. Kaloka? Kailangan talaga may kaloka, okay? Paano uminom ng may kaartehan like this? Super sarap. So hopefully, mabus ang ating energy sa ating fresh na juice. Thank you. Bye everyone. Once again.